Okay, amazing day mga ka-JMCN. So welcome back to my channel. Meron na naman tayong bagong order sa ating TikTok shop, JMC Bike Shop Bicol. Itong Gent 104 fixed gear. Ayan, so ito po ay order ni Boss Bruno ng Quezon City. Ayan, so kung mapapansin nyo, ito yung order na kanina from Max PM 17 papunta ng Biliran. Ito naman po ay Gent 104 fixed gear. Papunta naman po ito sa Quezon City. And sa mga gusto mag-order, and search nyo lang po yung shop ko, JMC Bike Shop Bicol. Doon po sa TikTok shop. And nagsiship nationwide po ako kahit saan sulok ng Pilipinas. Okay, so umpisahan ko na po ito, sir. Balutin yung order mo. Maraming salamat sa tiwala sa JMC Bikes Bicol. Ayan, so mga gustong mag-avail, ayan, so search nyo lang po yung shop ko. Okay, so pero bago lahat, please like and subscribe my YouTube channel, JMC Bike Check, para updated kayo sa mga bagong dating dito sa atin sa JMC Bikes Bicol, tsaka mga update ng mga bisikleta. Amazing day, Sir Bruno ng Quezon City. Bali, ito na po yung order mo, si Gent 104 fixed gear, kulay black. Okay po, bali yan po ay alloy frame na po, no? Tapos alloy rim na rin. Alloy yung kanyang hub, seal bearing. Tapos alloy na rin po yung kanyang stem. Naka seal bearing yung kanyang bottom bracket. Ayan, so 1x. Saka ito po yung free wheel nya. Ito naman po yung fixed gear. So, ilipat nyo na lang pag gusto nyo sang i-fixed gear, no? So alloy naman po yung rim nya, 700/28C yung kanyang gulong. Ayan po si Gent 104 fixed gear natin. So mamaya po, no, mag-update ako sa iyo pag yan ay nakabalot na. Okay, so thank you po and God bless. Okay, amazing day, Sir Bruno. Bali, ito na po yung order mo, si Gent 104 fixed gear. Ayan po, kung mapapansin nyo po, nakabalot na po na maigi para may iwasan yung gasgas habang nakaship papunta sa inyo. Bali, mga i-remove ko na lang po dito kayong kanyang seat post. Quick release naman po yan. Drop bar, saka unahang gulong para mabalot ko. Okay, so mamaya po, no, mag-update ako pag natanggal ko na po yung mga parts. Thank you po and God bless po sa inyo. Boss, ito na yung order mo. Ayan, si Gent 104 Pixie. Ayan po, bali mga niremove ko lang po dito. Unahang gulong, seat post, pedal, saka drop bar. Yan na lang naman po yung mga ikakabit nyo po pagdating sa inyo. Okay, so mamaya po mag-update ako pag naka-set up na po sa mismong frame nya, no? Yung mga parts na yan. Boss, ito na yung order mo. Ayan, si Gent 104 Pixie. Ayan po, bali mga niremove ko lang po dito. Unahang gulong, seat post, pedal, saka drop bar. Yan na lang naman po yung mga ikakabit nyo po pagdating sa inyo. Okay, so mamaya po mag-update ako pag naka-set up na po sa mismong frame nya, no? Yung mga parts na yan. Okay, amazing day, Sir Bruno ng Quezon City. And so mapapansin nyo po, ready to po, balot na po yung bikes nyo. And binalutan ko na rin ng foam, bubble wrap. Tapos nakatanggal po yung unahang gulong, drop bar, seat post, pedal. Tama ko na rin po yung previous nya. Okay, so para maiwasan na rin po yung pagkagasgas. Okay, tapinang ko pa po yan ng bubble wrap. Mamaya po na kay JNT na po yan. Tapos na yung order mo. Bali po, may sapin na po yung karton, tas foam. So babalutan ko na lang po ng bubble wrap katulad nito. So mamaya po na kay JNT na po, sabay ko na po yan dalaga. Okay, sa mga gusto mag-avail, check out lang po sa JMC Bikes Bicol. Okay, amazing day mga ka-JMC. Ayan, so ito po yung mga order sa atin ngayong araw. Ayan, so ready to drop off na po ito. Ayan, bali ito po ay Pro Max PM 17, order ni Sir Linomar Nieras ng Biliran, San Isidro. Tapos ito naman, ito yung Gent fixed gear natin, Gent 104 fixed Z. Papunta naman na ito ng Novaliches, Quezon City. Ayan po, ready to drop off na rin po ito, Sir Bruno Lopez. Okay, so yan po.
Thank you po and God bless po sa inyong lahat. Tapos sa standard shipping po niyan, once na drop off ko po ay 5 to 7 days. Darating na po itong order sa inyo. Okay, so thank you po and God bless. And sa mga gusto rin mag-avail, ayan, so check out lang po sa ating TikTok shop, JMC Bike Shop Bicol, with attached video na pinopost ko po dito sa TikTok page natin. Ganun din sa FB page. Okay, maraming salamat po sa inyo. Once again, itong order ni Sir Leonomar ng San Isidro Biliran. Tapos ito order naman ni Sir Bruno ng San Novaliches, Quezon City, Giant 104 tsaka Promax BMW. Thank you po and God bless.